2, 3, 4. Sige na. Sige na. 1, 2, 3, 4, 5. Hello mga kalodong, mga kalidang. Welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzales. At ito ngayon mga kalodong, challenge ko na naman yung anak ko sa pagkain ng mga madalas naming kakainin nung kabataan ko rin mga kalodong, nasa probinsya ko. Madalas kong kakainin lalo na pag sa panahon ng mga taghihirap talaga, tagutom. Kung maalala nyo mga kalodong, nung nagkaroon ng El Nino, kung maalala mga 1991 yata, 1992. Ilang buwan yun kadudong na puro init na lang talaga. Kaya yun, naranasan ko yung gutom talaga na sobra. Ang kinakain na lang namin mga kadudong ay yung kamuti at saka saging na saba. Saka yung kamuting kahoy, yung tawagin nyo sa probinsya ay bulanghoy. Yun, yung kamuti at saka saging na saba mga kadudong, yun ang isa-challenge ko sa anak ko na papakain sa kanya kasi itong bata na to, nakakain man siya ng saging mga kalodong, nasaba, pero barbecue naman siya. Yun, hindi bang tawag nun, yung tinutusok ng kawayan, barbecue nga, badanakyo. Yun, badanakyo, nakakain siya, pero hindi gaano. Pero matamis naman yun, may lasa yun. Pero ito mga kalodong, talagang saging siya, na walang ibang ingredients na hinahalo. Yun, at saka yung kamuti. At saka, una na pala ay maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin channel. Maraming salamat talaga sa iyo ng marami. At kung bago ka pa sa akin channel mga kadodong ay pa-subscribe na rin. Malaking tulong na rin sa akin yan mga kadodong. Dahil ako'y nagsisimula pa lamang at talagang masasabi ko napakaliit pa lang ng aking YouTube channel. Napakaliit pa lang ng aking subscriber. Sana tulungan nyo rin ako at suportahan nyo rin yung aking channel mga kadodong. Ngayon mga kadodong, i-challenge ko yung anak ko sa pagkain ng kamote. Yan mga kadodong, at pagkain din ng saging na saba na nilaga. Yun mga kadodong, hindi ko na patatagalin dahil gabi na. Ang oras natin ngayon ay 8:30 na ng gabi. Kararating ko lang mga kadodong galing sa biyahe. Kailangan din talaga maghanap buhay. Ngayon mga kadodong, hindi ko na patatagalin at umpisahan na natin ang ating kainan ng saging at kamote. Alright, andito pala yung anak ko yan, oh. Inaantok na yata. Tinatago pa yung mukha, magkaya ka. Ay, hindi pala mga kadodong. Alright, mga kadodong, umpisa na natin. Alright, mga kadodong, mga kadodong. Dito na yung kamote. At andito rin yung saging na saba. Binalatan ko na para ready to eat na. Ngayon mga kadodong, dito yung anak ko. Sandali lang. Ito yung anak ko, kailangan ko siyang sanayin pagkain ng mga ganito, kung lalo na sa probinsya mga kadodong. Ito yung kakainin. Kung ito yung ihahandang sa labisa, hindi na siya magkataka dahil dito pa lang dito sa Manila, natitikman na niya. Ngayon, anong unahin natin kainin? Ito kamote? Alin ba talaga? Sa dalawa? Alin yung unahin mo? Alin? Ito? Ito. Sige. Ito daw mga kadodong, saging. Oh. Ito na. Sige na, wala pa bago-bago. Ayan na. Sige na. Oh, kainin mo na. Sige. Sige na. Ito na yung sa akin. Kabahin ko na. Sige, paunahan tayo. Dali. Sige na. Mga kadodong. Unang tubo. Oh, sige na. Sige. 1, 2, 3, 4. Sige na. 1, 2, 3, 4, 5. Yan mo. Kailangan matayin nga kumain ito.
Kung bakit ko yung kain, yung katubig, yung tutuyo yan, yung tubig, kunti. Ito lang ko na. Tubig, kunti. Haba? Tubig, kunti. Yun na. Lulok ko na, lulok ko sa akin. Makakali ka ngayon. Yun na, ito na. Kailangan masaya nagpain ng saging. Eh. Kung ito yung ihanda sa mesa, alam mo na yung masarap naman ah. Ano? Masarap pa, lalo ito mga ulyong may bilyamot. Tapos sa bilyamot. Kung masarap naman yung ganyo hinog, takto lang. Dapat niluto. Ano? Dapat niluto. Anong luto? Ito. Luto mo ito. Nilutoan mo na. Anong luto? Preto? Katulad ba na nakyo? May ingredient na yun. Mayroon na yung asukal, mayroon. Ulagdag ulit tayo. So, vlog, nakakain mo na yun eh. Ito, hindi mo pa nakakain ng ganito talaga eh. Puro saging eh. Ano ba? Kaya kasi mga madudong, Mga dapat. may babalik ko yung dating karanasan ng mga madudong sa nung kapanahon na nung mga, kundi ko nagkamali mga madudong noong 1992, yung maalala nyo, El Nino. Yun, grabe talaga yun mga madudong. Talagang yung kinakain namin kamote, tapos bukbukon pa. Tsaka kung makabili kami ng bigas mga kaludong, yung mais, yung giniling na mais, tapos haluan pa namin ng kamote. Para dadaan siya, kasi ilan kami magkapatid, siyam kami. Kaya pag kunti lang yung bigas, inuunti-unti namin yung kaya hanahaluan namin ng, kumbaga mga kaludong, saksakan namin yung sasahugan namin ng kamote. Kung gulang kamote, ano yung kahoy? Ito, saging. Yun na, ano na. Yung kakuting tubig para malunok niya agad. Yan na. Pwede naman. Nakabos na namin. Ay mga kadong. Kamote. Ito naman yung sunod. Hindi ka pa nakakain ng kamote, no? Diba? Hindi ka pa nakakain ng kamote, no? Kain na kayo mga. Kamote? Dinamihan mo. Naloko mo ka eh. Kakain na. Nangaling ka eh. Kain. Hindi ka pa nakakain ng kamote. Ano ko yata? Ito madalas na kinakain namin sa kumita. Dapat niluto mo ito eh. Niluluto na nga yan. Balatan ko na ha. Para kainin natin ito. Ito yung sunod. Diyan kain na nga ako dito. Ito. Saan di ka Kamuti, ubutin? mga kadong. Kamuti sa akin. Ay, mga kadong. Kung maalala nyo, kung naging probinsya din kayo mga kadong, maalala nyo yung kamuti. Kamuti at saging na saba. Panahonan ko na naglutok talaga. Sus, maninit. Kinakain namin yung saging na luyat. Kinakain namin yung mga dong. Kung walang-wala na talaga. Basta nung time na panahon na yun na nag-init nyo, grabe yun. Hindi ko makalimutan talaga. Pati nga yung tinago namin na palay na tawagin namin binhi. Ay wala na talaga kaming choice eh. Wala na talaga kaming makakain. Yung kamuti naman namin, ang liliit ng tunod. Tapos bukbukon pa. Ayun, napilitan namin anuin yung binhi namin ng palay. Nung naubos na rin,
Ayun, balik na naman sa kamuti. Saka saging na luyat. Tsaka yung gabi mga karudong, kung maalala nyo. Ito, hindi pa tayo nakakain ng gabi. Yung ibang may pangalan nun, gabi, tsaka karlanday, diba? Yun, kinakain namin yung mga karudong. Tsaka naranasan ko rin mga karudong na puro gulay lang, yung sikwa. Diba? Yun, ginugulay namin yung mga karudong. Tapos yun lang, walang kanin. Gulay lang puro. Oh, ito na, hati tayo. Ito naman. Ito, naubos na yung kalate mga karudong. Ito naman. Hati tayo ha. Hati, inan, ito yung Kaya sa nga. akin yung maliit. Oh, malapalaglag ba so? Yung malaki, ako yung maliit. Sobrang liit. Matamis to. Ay, sus. Tikman mo to, baka hanapin mo. Oh, mili ka. Dali. Ano ba yan? Ito. Oh, yan. Kunti lang. Hey, yeah. Oh, dali na. Inidor. Huwag na natin idol kay mataga, malaglag. Oh. Laglag ba? Kamayin mo na. Nagugas ka ba kahapon? Dali na. Oh, ano ba yan? Hindi na nga pwede tinidor kasi nabibitak yan. Oh, hawakan mo na. Sosoy. Bilisan mo na. Malaglag. Ay, ako. Ikainin mo na. Yan mga ano, kamuti. Oh, pasarap nga yan. Tama ng tubig. Kainin mo na. Pakita mo sa kanila sa video na. Tubo mo na. O, sa mga nagde-gym din mga kalulong. Mga nagda-diet, kamuti. Maganda rin. Sarap nga yan. Sarap nga yan. Butin mo yan. Butin mo. Kainin mo na. Ano ba yan? Gusto ka lang kunain mo. Lang. Gusto ka lang kunain mo. Kunting tubig nga. Kunting tubig para malunok mo na. Oh, ito na lang last na. Oh, ano tubig? Yan, wag ko naman inom ka kunting tubig. Oh, ano ba? Bawal yung tubig. Ito ka ba? Yung pasok-kasuka na naman. Pastilan. Mabuhay ka kaya doon pag nasa probinsya ka kung ganyan ka. Hindi ka mabubuhay doon. Kaya kailangan mo magsanay dito. Sa probinsya, ito yung kinakain. Yan mga kalong. Kalahating kamuti na ubos niya mga kalong. Kalahating kami na isang pirasong kamuti. Saka sa saging din, kalahati lang din. Itim lang talaga. Ano, kaya mo ba itong kainin sa probinsya pag nag-uwi tayo? Ito na yung kainin. Ha? Saging lang. Saging lang. Yung kamote. Hindi. Ang kaya na lang kainin ko na sa probinsya mga kalong, saging lang. Pero yung kamote, hindi. Patay na yun. Paano kung wala saging? Puro kamote na lang. Weh. Siga mata mo rin. Ano? Hindi ato. Ano yun? Eh kung wala nga saging, kamote lang. Kamuti. Ayan. Kailangan kumain ka ng kamote. Ah. Okay mga kalong. Alright mga kalong, mga kalidang. Sana ay nasisiyahan kayo sa binahagi naming video sa ngayon mga kalong. At dito lang ako palagi sa bahay nagbablog kasama yung anak ko dahil sunod-sunod may bagyo at pag lumabas din ako sa bahay mga kalong, nagbibiyahe ako dahil tricycle driver nga ako mga kalong, kaya
Minabuti ko na rin nandito yung anak ko. Sinachallenge ko naman siya ulit na pagkain ng kamuti at saging dahil yun ang talagang importante din natin matutunan habang kung din dito pa siya dito sa Manila para kung makapunta siya sa probinsya kung yun ang may makita niyang naihanda doon sa misa, alam niya na yun ang kakainin namin at hindi na siya magtataka dahil dito sa Manila natitikman na niya, di ba mga kadong? Dahil hindi talaga malayo na mangyayari na makauwi sa probinsya yung bata na to. Kaya habang dito pa sa Manila, maliit pa siya, sasanayin na natin pagkain ng mga ganong klaseng pagkain. Dahil napakahalaga din sa katawan ng tao yun dahil walang kolesterol yun. Lalo-lalo na sa kamuti at yung saging. Okay, di ba mga kadong? At sana mga kadong nagugustuhan niyo ang binahagi naming video sa ngayon na aming aking anak. At sana mga kadong pa-subscribe na rin sa aking channel mga kadong dahil talagang napaka-liit pa ng bahay ko. Sana ilalaki siya. Ayun, yun naman ang pwede maging mansion. Sakto lang. Ngayon mga kadong, mag-shoutout muna ako sa aking kababayan na si Ringo Gonzales. Pinsan ko rin. Kamag-anak ko mga kadong. Shoutout sa iyo Ringo. At siya ay talagang supportive din dito sa aking channel mga kadong. Maraming salamat sa iyo Ringo Gonzales. Shoutout sa inyong lahat dyan sa mga kasamang kong tricycle driver dyan sa Barangay Central Tuda. Shout out sa inyong lahat dyan. Ingat kayo lagi sa biyahe. At dito rin sa Barangay Commonwealth Tuda. Shout out sa inyong lahat dyan mga katropa. Kasama kong mga tricycle driver. At sa buong tricycle driver sa buong Quezon City. Shout out sa inyong lahat. Alright, dito yung anak ko. Ano na naman sunod natin? Ano na naman request mo sa susunod nating vlog? Nag-iisip pa. Saka na muna pag-isipan yan. Alright mga kadong, hanggang dito na lang ang aking video. At kung nakasiyahan kayo mga kadong, cake daw. Kaya bibili pa tayo. Kayo mga kadong, kung nasisiyahan kayo, paki-like at paki-share na rin. At huwag kalimutan mag-subscribe mga kadong. At pakipindot din ang notification bell para lagi kayo updated sa i-upload pa naming video mga kadong. Alright mga kadong, hanggang dito na lang. Bye bye. Bye-bye din. See you next vlog mga kadong. Kita.